Naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, itak at paglubog ng lupa sa Sadanga Mountain Province lumala. Panganib na dulot ng tactile pavement ipinaalala. Lalaki patay matapos itong ma-hit and run sa Batac City, Ilocos Norte. Brigada Eskwela sa Baguio City umarangkada na. Produktong tupig ng Corimao, Ilocos Norte binabalik-balikan ng mga turista. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Lumala pa ang mga bitak at paglubog ng lupa sa barangay sa Kasakan sa Danga Mountain Province dahil sa pag-uulan. Ang follow-up sa report na ito. 24 oras nang binabantayan ng mga otoridad ang barangay sa Kasakan sa Sadanga Mountain Province. Ito'y dahil pa rin sa patuloy na paglubog at pagbitak ng ilang parte ng mga lupa. Nagna-night duty na rin kami, yung MDRIMC members ang nagna-night duty together with the PNP. Sila yung natutulog sa gabi doon. Pero nung last week at saka yung previous days, daytime lang kami nag-duty. Pero ngayon, night pati gabi, may naka-duty. Palawak na kasi ng palawak ang pinsala. Oh, lahat sila takot. Kasi at lahat sila ay nakaantabay. Inaabangan ko yung kasi everyday nga may soil movement. Kung hanggang kailan minomonitor kung hanggang kailan hihinto at hanggang kailan siya kailan yung idadamage niya. Pinapalala pa ito ng pag-uulan. Yung ulan kasi yung surface water kaya yun yung unang inagapan, yung para mahinto yung ma-prevent yung mga rainwater na pupunta pa doon sa site para hindi ma-aggravate. Nakaka-aggravate talaga kasi pag pumupunta yung rainwater doon sa erosion, kasi hindi lang kasi bitak-bitak at hindi lang sinking, may erosion sa lower part. Tuluyan na ring idiniklarang totally damaged ang 12 bahay na idiniklara lamang na partially damaged. Sa kabuuan, 17 bahay na ang totally damaged. Patuloy namang minomonitor ang 3 pang bahay na malapit na ring lamunin ng lupa. Patuloy ring nadaragdagan ang mga pamilyang pinalilikas sa lugar. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sumailalim sa JRIS platform training ang iba't ibang sektor sa lungsod ng Baguio upang maihanda ang lungsod sa anumang sakuna. Magbabalita Sofia Pagaduan. ZR, medyo hindi kita. Pero sabi dito may 76 na features na nasa map extent ko currently. So kapag in-off ko na siya, ayan, meron na raw 268 na building footprints na na-digitize. So pwede niya rin po i-check. Another way para Handa ang may alam. Ito ang tema ng kauna-unahang GeoRisk Platform Training Workshop na ginanap sa lungsod ng Baguio. Sama-sama ang iba't ibang kalahok mula sa pamahalaang lungsod, Bureau of Fire and Protection at mga universidad sa naturang pagsasanay. Yung training na ito is about GeoRisk PH management and operation. Kasi dito kasi sa LGU, kulang po tayo ng
yung comprehensive na climate and disaster risk assessment. And ang kailangan po kasi doon ay yung mga relevant data, mga hazard maps, mga ganon. Kasi ang tinitingnan po natin is we have to really designate kung ano yung type ng development na pwede sa isang lugar given yung hazard na nandito, yung mga ganon. At saka doon din po tayo mag-guide kung ano yung mga interventions na pwede natin gawin para sa ganon ay kahit may hazard is minimal naman po yung kanilang magiging effect sa LGU. Focus ng training workshop ang pagtuturo sa paggamit ng GeoRisk PH. Isa itong data platform na binuo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa pagkalap ng impormasyon ukol sa mga hazards at risk sa bansa. Kabilang dito ang mga datos mula sa iba't ibang ahensya sa lungsod na maaaring makatulong para sa lungsod. So ito po is bago sa LGU. Yung server is sa DOST, sa DOST Feebox naman yung server. So online po siya. Kailangan may connectivity para sa ganun na we can access yung mga yung database nila, yung mga maps nila, and we can also upload yung mga data natin. So it's a win-win sa LGU at saka sa Feebox din kasi kailangan din ng Feebox ng robust na data from the LGUs. At habang pinapopulate namin yun ng mga data, mas nagagamit nila but more on mas nagagamit din namin as end user. Dahil sa data management at risk mapping features ng GeoRisk PH platform, mas mapapadali ang pagtugon ng iba't ibang ahensya tuwing may sakuna. With the eto nga yung mga nakaraang mga incidents na we are having right now, especially with our earthquakes, no? Knowing that the city of Baguio is in between two major fault lines is, of course, is with regards to, since we were identified as such, we should know the risks that we are in. No, so now that knowing that we are in between two major hazards, no, two major fault lines, is itong training na to would help us actually identify the risks that we have here in the city. Ang GeoRisk Philippines ay binuo sa pangunguna ng Feebox at DOST at opisyal itong inilunsad noong 2020. Ayan. Sofia Pagatuan para sa Luzon Headlines. Latest exposure Pinag-iingat ngayon ang mga residenteng dumadaan sa mga tactiles sa ilang sidewalk sa Baguio City lalo na ngayong tag-ulan. Narito ang balita. Sa videong kuha ng CCTV ng Barangay City Camp proper na naka-upload sa social media, makikita ang ilang individual na naglalakad sa sidewalk. Maya-maya pa, nagkasalubong ang isang lalaki at isang babae. Bahagyang gumilid ang babae at naglakad sa tactile. Dito na siya nadulas. Komento ng ilang netizens, marami na sa kanila ang nadulas sa mga tactiles na ito. Ang ilan ay nais na nga itong matanggal. Well, yung tactile kasi natin that was for our PWDs, no, yung people with disabilities, no, yung slightly impaired, yung hindi nakakakita, no, kasi yan ang inaano ng stick nila kasi these are directional tactiles. Directional in a way that it gives you direction kung saan di diretso, tapos pag may intersection, may mga different tactiles na naman, may bilog-bilog na to show that nandun sila sa pedestrian lane so they can cross. Isa itong universal directional accessory ng mga sidewalks. Talaga raw na madulas ang mga ito dahil sa materyales na ginamit dito. That should not be stepped on. Hindi dapat pinatapakan yan. Pero you can see in the video naman, natapakan kasi. Basang-basa talaga siya. Kahit daw pinturahan o kaya'y gumamit pa ng ibang materyales, magiging madulas pa rin ito tuwing umuulan. Tinitignan pa ng DPWH at Committee on Public Works na pinangungunahan ni Councilor Maylin Yaranon ang bisa ng mga tactiles para sa kaligtasan ng publiko. Sa ngayon, pinapaalala pa rin ng iba yung pag-iingat ng publiko sa pagdaan sa mga sidewalks, lalong-lalo na tuwing umuulan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ngayong balik face-to-face class na ang mga estudyante, hinihiling ng isang grupo ng mga guro ang patuloy pa ring paggamit ng interactive video lesson sa pagtuturo. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan.
pasukan na sa ika-22 ng Agosto. Bagamat halong face-to-face classes at distance learning muna ang gagawin, desidido ang ilang mga estudyante na pumasok na ng paaralan. Kaya ang ilang grupo ng mga guro sa Baguio naghahanda na para sa kanilang mga estudyante. Ngunit hiling nila, mapanatili pa sana ang interactive video lessons kahit nasa loob na sila ng silid-aralan. So since mag-50% na po tayo ng face-to-face, hindi po mawawalan ng lugar ang ating interactive video lessons sa classroom. Since nagawa po ang mga ito, different subjects, different grade level, kakailangan po pa rin ito ng teachers in presenting their lesson. So just like yung mga modules, yung interactive lessons kasi natin, in case man magkaroon tayo ng interruption sa classes, magagamit po pa rin nila. So hindi lang po sila manonood, mag-enjoy pa sila sa mga interactive lessons natin. Oh, bakit parang bagot na bagot kayo? Teacher Frank, magandang umaga po. Halimbawa ito ng interactive video lessons. Hali kayo mga bata, may ituturo ako sa inyo. Gusto nyo ba? O sige po! Ano ang kakayahan mo upang makatulong sa inyong pangangatawan? Siyempre naman po, aside from yung mga video lesson natin, ay talagang properly aligned dun sa MELCs o yung sinasabi nating most essential learning competencies, we are trying to localize yung mga video lessons natin. Kaya mas magiging maganda yung interactive dun sa mga video lesson. We are trying also to motivate siguro yung mga teachers na magamit din ang mga video lessons na to sa kanilang mga classrooms, no? Ano ang nais mong makamit? Kakayahan nyo bang lumangoy, sumayaw, o tumulong sa mga gawaing bahay? Maraming pwedeng gawin, hindi lamang sa pag-upo at paghiga ng matagal, at nakababad sa mga online games. Parte si Teacher John D. at Andy ng Schools Division Office TV ng DepEd Baguio. Ang grupo nila ang nasa likod ng mga interactive videos para sa DepEd TV simula noong pumutok ang pandemya. Higit na nakatulong ang mga interactive video lessons sa mga estudyanteng nag-aaral sa loob lang ng bahay. Kaya ang kanilang hiling, huwag sanang tumigil ang paggamit dito. Una sa lahat kasi elementary yung mga viewers. So kailangan mong maging strategic, kailangan mong maging creative na mag-form ng different motivations before the lesson, ganon. And then may mga simple dramatizations, plays, ganon, and puzzles na kailangang ilagay para ma-motivate yung mga bata. Unang-una po, lahat po ng mga video lessons po na pinuproduce po namin is dumadaan po sa quality assurance. So meaning po, lahat po ito ay check po ng mga higher-ups po namin. So technically, when it comes to quality po talaga siya. So talagang nabubusisi po lahat ng content ng based from the scripts and based dun sa nagawang video lessons. So quality assured po siya. So nonetheless, yung mga talagang na lumabas na pong mga video lessons is talagang masasabi po nating quality. Hangad din ng grupo na maturuan din ang kanilang mga kapwa-guro sa video editing sa pagbuo ng mga educational materials. Marami na kasi kaming mga nagawang video lessons from kinder to senior high na alam ko mapapadali na rin sa kanila sa pagtuturo dahil alam po natin based sa mga experience namin, marami na rin ng estudyante ang mga nag-message na sa amin na sabi nila is, alam nyo sir, napakaganda ng mga video lessons, mas madali. Kumbaga is, ang mga message sa amin sa mga estudyante is magagamit na rin sa aming mga guro na kumbaga malaking tulong na rin sa kanila. Mag-alala dahil kamakailan lang ay ginawaran ang grupo ng pagkilala mula sa pamahalaang lungsod sa husay nila sa paggawa ng mga interactive video lessons. TV YouTube channel. Ito muli si Teacher Frank at magkita-kita tayo muli dito sa DepEd TV. Paalam! Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Igalaw ang paa.
Umarangkada na ang iba't ibang sektor sa Baguio sa pagsisimula ng Brigada Eskwela sa Baguio City para sa nalalapit na pasukan. Magbabalita Charles Limon. We love our children. We help because we love our barangay. And we help because we are called to serve. Maraming salamat po. Magandang Buhay na buhay ang bayanihan ng iba't ibang sektor sa Baguio sa pag-arangkada ng Brigada Eskwela 2022 sa lungsod. Ito'y isang linggo bago ang pagsisimula ng pasukan ng mga mag-aaral sa elementarya at sekundarya. This is a manifestation of voluntary gathering. We came here spontaneously because it is really not merely a mandate, but more specifically, it's what our spirit dictates. And so this year's Brigada Eskwela, ngayong taon, dalawang aspeto ang binibigyan pansin sa Brigada Eskwela. Una, Brigada Eskwela sa pagkakahanda. Ito ang paglilinis at pagsasaayos ng silid-aralan at iba pang kailangang ayusin para sa ligtas na pagbabalik eskwela. Pangalawa ay ang Brigada Eskwela Plus. Ito ay ang pagtutulungan ng bawat isa para masiguro natin lahat ng bata na nasa tamang taong gulang na mag-aral ay nasa paaralan at mapababa natin ang dropout. Bilang panimula, namahagi ang DepEd Cordillera ng mga kagamitan para sa paglilinis at paghahanda ng mga silid-aralan. Tiniyak naman ng DepEd ang kahandaan ng mga classroom sa kagustuhan ng mga magulang sa face-to-face class ng kanilang mga anak. Karaniwan, ang information ay halos gusto ng mga magulang na mag-in-person lahat or papasok ang mga bata. Tiniyak din ng DepEd ang ligtas na pagbabalik ng mga bata sa paaralan sa nagpapatuloy na pandemya, lalong-lalo na ang vaccination ng mga guro laban sa COVID-19. Ang maraming di pa vaccinated teachers and non-teaching are in Fugao and Leyte. But definitely Baguio and the other provinces and cities konti lang, and it is only because of some health reasons. Para maipakita ang suporta ng iba't ibang sektor, pumirma ang mga ito ng panunumpa para sa ligtas na balik eskwela ng mga bata. We will be here to support the Brigada Eskwela now and throughout the years. Maraming salamat. Yung aim po namin as a youth is ipakita sa City of Baguio na yung roles namin ay hindi lang po para sa mga activities or seminars outside, but nag-join din po kami in a community service activities, especially na din po dito sa Brigada Eskwela po. Aabot sa 45 elementarya at 21 sekundaryang pampublikong paaralan ang todo kayod ngayon sa Brigada Eskwela para sa higit 33,000 mag-aaral na magbabalik eskwela sa susunod na linggo sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, lalaki patay matapos itong ma-hit and run sa Batac City, Ilocos Norte. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. At Unidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isang malungkot na balita, patay ang isang lalaki sa Batac City, Ilocos Norte matapos ma-hit and run. Magbabalita Cristel Tabladillo. Patay ang isang lalaki matapos ma-hit and run bandang alas 7 ng gabi noong August 9 sa Batac City, Ilocos Norte. Ang biktima ay nakilala sa pangalan na Reynaldo Aganos, Idudot, 63 years old, may asawa at saka isang farmer at resident ng barangay Tabog, City of Batac. Kahapon lang, sumuko na ang sospek. Hindi niya raw napansin na nakabangga siya dahil sa lakas ng ulan noong araw na iyon. Mahaharap siya sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Gasgas, sugat at kagat ng aso naman ang natamo ng isang motorcycle rider sa Batac, Ilocos Norte. Sa nangyari sa bale ang pinangyari ng incident ay in front of NTA along Batac Paway Road, wherein they involved is a motorcycle and a stray animal or dog that suddenly crossed the path of the highway. Kung natumba siya, kinagat pa yung paa niya, yung aso na nabangga niya.
Itinakbo agad ang biktima sa pinakamalapit na ospital. Ang payo lang natin sa mga nagmumotor, dapat mag-ingat sa pagdadrive, dapat naka-helmet at huwag uminom ng intoxicated liquor para maiwasan mga pangyayaring mga sa highway. Cristel Tabladillo para sa Luzon Headlines. Sinira ng mga operatiba ng PNP at PIDEA ang aabot sa 2.4 milyong pisong halaga ng marijuana sa Benguet at Kalinga. Magbabalik sa report, Charles Limon. Balik muli sa pagbunot at pagsunog ang mga pulis ng Benguet sa mga tanim na marijuana sa Barangay Badeo, Kibungan, Benguet. Aabot sa 4 na plantasyon ng marijuana ang nadiskubre ng mga operatiba. Umabot sa 480 na tanim na marijuana ang sinunog sa 4 na plantasyon at nagkakalaga ang mga ito ng 106,000 pesos. Sa lungsod naman ng Tabuk sa Kalinga, sinalakay ng mga operatiba ng PNP ang isang plantasyon ng marijuana sa Sitio Binungsay sa Barangay Malinawa. Tumambad sa mga operatiba ang isang plantasyon ng marijuana na may 1,200 tanim na marijuana. Sinira ang mga nasabing tanim na nagkakahalaga ng 2.4 million pesos. Wala namang nahuling cultivator sa dalawang magkahiwalay na operasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Binabalik-balikan ngayon ng mga turista sa Ilocos Norte ang local delicacy na Tupig Ilocos. Alamin natin yan sa kwento ni Nika Jane Ganoy. Pasalubong galing sa Ilocos ba ang hanap mo? Blockbuster ngayon sa mga turista ang tupig. Ang tupig ay isang klase ng kakanin na gawa sa malagkit, niyog, asukal at mantikilya. Ito ay niluluto sa pugon habang nakapalot sa dahon ng saging. Masarap talaga yung Irene tupig. Wala kang masabi. First time ko. Pero masarap. Siguradong babalikan ko to. Irene tupig. Isa ang Irene's native delicacies sa mga nagtitinda ng tupig sa Ilocos. Umpisa, konti lang. Mga after 5 years, yun, lumakas na. Wala pa yung panganay ko, wala pa noon. Yung bunso, doon kami nagkatupig na. Bukod sa original flavor, may ibang flavors din ang naturang kakanin. Ay, wala akong masabi sa sarap. At saka wala kang maganda yung mga customer, magandang pagkatrato nila sa'yo. Tsaka wala kang masabi kung dito ka bibili. Wala kang masabi kasi natikman nyo, di ba? Masarap, di ba? Yung obe, tsaka di ba? Masarap, Ang tupig ay mabibili ng 150 kada kahon at 10 pesos kada piraso. Nika Jane Ganoy para sa Luzon Headlines. Ano ang diferensya ng acquittal at saka dismissal sa criminal cases? Ang acquittal implies a full-blown trial, meaning nagkaroon ng chance ang prosecution to present its evidence, nagkaroon yung akusado ng chance to present its evidence, and this is done by hearing. Pagkatapos ng hearing, merong desisyon ang judge at sinabi niya acquitted yung accused. Therefore, an acquittal is always based on the merits of the case. Dismissal, however, is another matter. A dismissal terminates the proceedings because of jurisdiction, because of some technical matter, because of some clerical matter, and it is not necessarily based on the merits of the case. For example, hinabla ang isang tao pero wrong spelling, o kaya mali yung kanyang middle name or mali yung kanyang family name. This can be a ground for dismissal because hindi naman siya on the merits but because of a technical or clerical problem. A dismissal may also be based on the withdrawal by the prosecutor's office of an information.
Halimbawa, na-filean ka ng kaso sa korte, pero later on, the prosecution realized na mahina ang kanilang kaso. So what will they do? They will withdraw the case in the court, and this will amount to dismissal. Again, this is not based on the merits of the case. Yung last dyan is territorial causes. For example, a crime was committed in the United States, pero na-file sa Manila. Later on, the prosecution realizes nagkamali sila, that they have no territorial jurisdiction over the case, then they will move for the dismissal of the case. Kailan magiging acquittal ang dismissal? Pag ikaw ay nag-file ng demurrer to evidence na tinatawag ng ating rules of court, para itong motion to dismiss sa isang criminal case, at ito ay granted by the court, then this will amount to an acquittal. Ito lang yung instance na almost the same effect ang dismissal at acquittal. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Kakaibang dessert twist hatid ng isang dessert shop sa Baguio City. Ang buong detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Patok naman ngayon ang isang dessert shop sa Baguio City dahil sa kakaiba nitong mga recipes. Sa likod nito ay kwento ng pagtutulungan ng mag-asawa. Alamin yan sa kwento ni Sofia Pagaduan. Good tasting pala. Success is best when it is shared. Ito ang pinatunayan ng mag-asawang si Nina at Steven. Kasama ang isa't isa, nagsimula sila sa maliit na negosyo na patahian upang pantustos sa araw-araw na gastusin. Namin in start. Actually, reseller lang ako. Nag-resell lang ako ng mga pajamas. Pajamas noong 2018. Ang nag-start lang kami, actually, isang eco bag lang yung stocks ko na nire-resell. Buntis kasi ako dun sa second baby namin. Nag-resell kami, nag-try kasi wala kaming nun parang gusto lang namin magkaroon ng source of income. Lalo na ako kasi nasa bahay lang ako. Magkasamang nagtiis ang mag-asawa upang maipatayo ang kanilang negosyo at maitaguyod na rin ang kanilang pamilya. Muangkat kami ng paninda, tapos sa 1 week na yon tinitinda namin yon. Wala rin kaming yaya, so maliit yung mga babies namin. Nasa 4th floor kami, na apartment namin, 4th floor. Naakyat namin lahat ng stocks namin, bundles. Tapos kami rin yung nagde-deliver, nagpapaship. Ang ginagawa namin, iniwan namin yung mga babies namin sa kapitbahay para mapaship namin. Ganun kami nag-start talagang from the bottom talaga. Tapos, Kami ng mga orders. oo, Iakyat namin siya. inakyat namin siya sa taas, 4th floor. Kasi bababa siya ulit. Ibababa namin siya ulit. Deliver naman kami. I-deliver namin yun. Ganun yung sistema namin. Pero, blessed kami kasi, 1 year tayo parang, ganun 1 year kami ganun. Nagtuloy-tuloy ang kanilang negosyong patahian hanggang sa lumago ito. Ngayon, nagsusupply na sila nationwide at internationally. Dahil sa tagumpay na natamo sa unang negosyo, itinuloy nila ang kanilang pangarap na dagdag negosyo. Dito na sinimulang itayo ng mag-asawa ang isang dessert shop. Siyempre, matindi yung paniniwala namin talaga sa sarili namin na one day, magiging ganyan din tayo. Pag nakikita namin yung mga online seller na yung lalakas, isang araw, magiging ganyan din tayo. Magiging ganyan din kayo, parang gano'n. Sintamis ng pagmamahalan ni Nina at Steven ang mga recipes na offer nila sa kanilang dessert shop. Isa sa mga best-seller nila, ang Fruity Sliders Burger. Sa sliders po, sa mini sliders po, bali ano po ito kakulitan lang ho ng utak. Then, typical na po kasi yung sliders sa ibang restaurant which is talagang patty lang, then cheese. Ako po, in-invent ko po yung fruits na blueberry, strawberry, mango, and avocado para din po para yung fusion po which is sa pangalan din po nung pesto namin is sweet food. Yun po. Kaya nabuo namin si Fruity Sliders Burger po. Bestseller din nila ang fruit tortilla wraps, birria tacos, at fruity berry. Actually po, hindi po din talaga ako mahilig sa avocado since hindi din po ako kumakain. Pero yung sa sweet tooth po,
Masarap po siya actually. Very nagko-complement yung lasa. And hindi siya super sweet, hindi din siya matabang. Like, very swak na swak din po talaga siya. Actually po, first time kong uminom ng mango graham kasi ayoko, parang yung feeling ko parang maasim yung mangga para i-partner sa matamis. Pero yung sa kanila, yung kaibahan, nung first time kong i-try is hindi masyadong matamis yung mangga. Parang swak na swak yung lasa tapos yung tamis, sakto lang, hindi siya masyadong matamis, hindi matabang. So sweet tooth in general is parang yung matatamis talaga yung mga benta nila. Sweet talaga yung ano nila. Kahit ngayong linggo lang binuksan ng mag-asawa ang kanilang negosyo, kumpiyansa silang tatangkilikin ito ng publiko gaya ng una nilang negosyo. Ika nga nila, life is short, so make it sweet. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend! Gusto mo ba